Allah subhanahu wa ta'ala. Tugu Allah iblis ayat bangka ain bagi karkama gua bangan apro na al-misamir na sa mga buni-bunian, mga music. Allahu Akbar. Ay lang nga mabigira ada wala na akong siya taro. Ala, ay lang nga mabugan lang sa setan na tabi. Kailangan na limutin sa akong siya. Kaya tanong maluwi-huli siya. Allahu Akbar. Di na nakikita nung katawan na di na nibang o syaitan. Oy, kaya si mataman na rin nga mabubay siya datara ng magbubisi. Oy ha? Lang nga bata ko lai. Ang ilo ba ka sa FM, ito na music ha? Antaw na makapamakin. Yung magbuwang wata ka di po nang napiyang ning riyan. Niya mating na kapangadi sa Quran, si Ustad Musanib. Inna a'atayna. Tunanan. Tumakabi pang mato na ka ng bunong ka. Sabi ito teror nga nakapangadi. Music. Magulay mo ito! Hindi nakatawan na! Niyang pinarating raw yaman na kay makuha di manimang siya siya di basit. Putay ka lang! Nabedi ka di pigi pamuni ka pangusyat! Saka manite ka lang! Tingnan ka man! Niyang tingnan na music. Namiyang muwi ka. Namiyang gino makadno ay na matatago siya para tiyo pagaling ka. La ilaha illallah. Saka na, yun nga, lalo nang pwede. Yung mga music yung hanta niya, makalawin na. Balidi ba yung mga music ko niya, mga meaningful. Na di yung kaya matawa na, kadigataw niya po na niya, nadigataw niya lo, kaya na, yun na, waka, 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 waka. Waka, waka. Pengiro ka pa na, maha. Ito ba ba ka pengiro, Yamaha. Kamamit ka kumaniyaman na tinakatansyo mo sa Yamaha. Ay ni-advertise kami ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mata na. Alam na, kaya nga katawang na, pumakit siya music na dito ka ko. Tingin na siya ganyan, natatawag siya gano'n yan. Taginom siya di nga balaay niya, napkakaw. Ano niya, hindi na kanupo. Yung balaay niya, napaparonin. Siya itatabo na sa baba siya. Nakataw na nga, hindi ni Samir. Yun na nibang o syaitan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adi ang mga oripin Allah. Tumu syaitan ij'ali kitabi, ij'ali Qur'ani. Na tinabugi akong kasya Qur'an na kamabu. Kasumbawatan wadam na bigyan na kasyarang sa Qur'an. Na tugu Allah afro. Ayat Qur'an ka na asy'ar. Sy'ar. Kanay pamtil na sy'ar. Na diyong kutwa lang na daakipang tagi na pagpamatian. Allahu Akbar. Pamakasyar ka tanong na kirim. Inakuha naman na kirim. Anamila ka nung nasiling anami. Eh ginawa na kung tuloy na sa sambayan yan. Na naibabatato. Na di mo bitamat. Nakataon na babatamat. Nakagi ko iba ka nung nakatangin na. Nakanabawa ko na Inna anzalna fi laylatul qadr. Agi po na. Nabarat naman na ilang na alam lang. Tamutin ako na natin na kirim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nadia mo mata na limutan mo na ulang mga ulama. Allahu Akbar. Kung hindi man nadasima ko sa mga sarib. Dasima ko masangin ito mga ranaw. Ay, kaya ganubog sa ranaw, nakapangintunong. Ayat tuwan, nasikikibala tamay nila mana. Kapangintunong ang kaya ganubog sa ranaw, hinakuloy ni Mau Islam. Kadiyo niya ditiro na niyo na sinakataw din, nakapamala, kaya niyo na sina-Islam. Kainu inatakil. Magjalan, ayaw maanan niya na diyan kay amanan niya na ingat mo Pilipinas, agi niya tagunan niya nun sa Islam. Ay kukir niya, napudong niya sa amanan ng Islam, na din niya makukir kapya ka niya mangwalaw ta'ala. Na inakukuha ni, na ayaw ganubog siya nakapangintunong sa ngayong terwaranaw. Inakukuha na, kilingan naman ikaw siya kawalay na adna walay niyan. Natatago niya sa mga awalay-awalay, detar walay ang sipa, walay Chinese siya. Ano na suwara na to? Lamin. Ang ginawa yan, nasa saparan niya ng utawa, inenaw siya, may nadaw, inaamag, pinagkiniyo ng matang, wala ka, mamatay na siya, namin ang nalakangan, tinakawak, awak, awak. Mas ito mo lang yung alabi-labi siya, awak ha? Huwag nakitigin na kayo siya na magagawin. Hindi tigin ni kapitan, napakapita, nabiyugog, napakauto, nabugas, na may kagagamit man na isnat. So sa kanil pa kakaliram na, gundo ko tigin kayo ulitan. Huwag sila magagamit tigin na yatabo pa kasama ko sa siya, baka nula kawa. Di ka na, kanil ubud. Kaya pa natigin na miya tabu na miya kadmo gawin na daw kumakasang gabi siya. Yas, timuro. Ni siya daw makanong tigin. Pag yung kumapita man at tumatang sina sa dinugo, surong na, tinamayan. Na babaan na kan sulamin ka, pakapita kan sila man sa dinugo. Susurong na ka ng tigil ito.
Erong kapsumya mena ginana niya bawa na sabar. Tuh karuman yan ay nagaitan nananap ka bawa ka mabu. At yun nga karuman yan matang wala kanya katwat-way mo. Tingin na yan na mapkikarag tingin karuman yan. Tingin na. Tuloy ako sa labi. Tingin na karuman yan. Bakap mata na. Bakap mo nun nakasiran. Tingin na mata nakatagal ka. Muna kaya taguloks na. Diyo! Tingin na way din. Baba na ka muna! Nasusunong lang ang tigil mo tawatera. Kung yung nagibutan ng alamin na matang aag, niya katiwatiwarwa na dis. Iya pagtrip super may tigil na mga tong kaya ataw. Hindi ka datara suswani yung makapitangan o, kakautungan o, pakagaling o, balikan ni Mama Ngodo. Ayos to nakibunga misano ka, tigil misano gagagag. Na YouTube yung kita kinigyan o kapulami-lami kita. Matay ka tigil ko. Ay guni man na rin na matang ang grabe kang kapanako to. Pati man ito na doon na malalamu, tabi. At rin malalamu. Dapat doon nga stigita no maanan niya nakapang kakasya. Api akuraan na yung pangakasingan. Kenapa share ko gina ang mga kuwan na kulog siya bita. Doon man na rin ako na niya nakakasyo tao, nakapiyaw parangay. Matang Allah. Tapos tamat niya kay parangay na tabi ka, matay lagi sa manusia. Naapiya na mo talaga ni ako talaga na sukapiyaw parangay ka. Napiyak man ni nang nakakasisa mo yun, usar ka, nang naayat, hindi pangangasinga. Kami kamarata kayo nga, aduti ka. Yung mo ito, di ka pinimang wasa, pinibuna ka sa per-per ka, anong ang kako along. Maulang kako olang. Itong kako dito, oh. Namuna ng apamaliga. Ano po ginawa ka nun, namiyama sa kakasya mamanti. Noon niya siya taguan, alungang ako alungan. Napiterok na utak girong nasan sa mailin nga gawin, napira ka nga magunutar ka. Ganyan yung tagui. Ganyan yung nila nga di majuritan niya katete yung babay. Wala yung karata. Mailin yung babay. Pre! Ako! Kailan yan, kung ako. Wala ito yung nakaparak. Ano ito kakalibid? Ang ginagunaro. Kaya pura kakasing ka. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ayatuan Allah Ta'ala mata ni Muhammad sa parangay na inya kapiya-piya parangay. Natanan niya na pagalitan na. Imantong natin ang kapiya pa na binagatan ng mga si Hajj al-Khair na sukapiya niya ni parangay na dinimang bersisa na pagkaloy na salin sa kapagkaloy kung kapiya niya ni parangay. Insya Allah na pagpakaw masangkot ang pangkatan niyang kukuban niyan na ayaw panamanan na si sa alungan ang kiyama. Doon na kayo na anong tao kapital yan nang kapiya parangay. Bapiya bumantugunan niya dia kalawang kalangkawang ako to na nagagano ka assalamualaikum. Kadi mo takya sa mga kepada mga sisina ka para ngayon takya niya kapya-pya apod pa kauman sa amanan na tumanin ka. Minikwinta po tayo amanan na pamilya ka. O yan yan. Sukman sa syaitan na ayaw maanan niya na ano na mga watayan. Kati kapag syaitan ulpag siya. So syaitan na ayaw niya adui, apya adui akin niya mujahid. Natingin na iblis 5 minal awlad, 5 awatayan. So iblis na ad na mga watayan. Na diyan nga mga watayan na kaja'ala ni kulli wahid minhum min amrihi. Na uman ni isakira na anas sangan yan. Anas sangan yan. Pagani wataw iblis na subur. Suburun. Ayaw man na niyan na betul sa subur. Na ayaw ko na sangan yan na da'wa al-jahiliyah. Na ipupengendoon niyang kotaw so pati inuranti. O puna ay pagdong niya ka na daabalin niyan, di na kapakangwe mo na, di na kayo kubabaya wala, kakaijahili, na dito na, ay ako makanun na so syaitan, awataw syaitan, aso sabur. Sabur. Detalya dia mo ta, siya kata, anang miyate siya mo ta magigit. Di na ito na rin karigo siya miyatay, di na kabuha mitaw, nagkakami makarigo siya miyatay. Yan yung isisiran. Di na ito na rin karigo siya miyatay, di na ito, kami makatapang. Benda din ang ataw sa mga pamilya. Kaya pa namin yung meron, ang isa pa nabudo. Di na ito na rin karigo siya miyatay. Natatantangan niya ng mabuha sa masyena. Oh, yaso karigo, gada ka na ng padawang. Ah, tingin ang mata, oh, sabi. Pwede karigon. Tingin na, natarong kapigo. Kakatinagan niyo. Allahu Akbar. Tinaw sa tinaway. Kami naman, igira awliw-wiw sa tao, nakabiw na tumitinag sa tao. Igira ang himalabang, may napakay, gano'n kasi may miyatay. Ala, tinaway! Siya na ba niya, napakatinagang may miyatay. Yun ay isa na gagagas niya. Napupugudugan na ng mga pati.
Naman ako na arkanin ng mata ko magagasyo. Tingnan mo ako nang gagawin niyo, kamatang mo na kagatepan ako niyan. Kaya tagoy sila sa malakaw yakan. Ang yan ko to, da'awa al-jahiliya, da'apaganad. Ino, kailangan na ditano di mapaganad ang kaagama. Allahu Akbar. Ikadua, awato iblis, na al-a'war. Al-a'war. Sahibu zina, ya'muru bis zina. Na ayaw ko na siyangan yan, adi ang awata iblis, aso al-a'war, na di ka niya di pakasinaan. Yan ang kasina na kanaba, ayaw ko man nakasina na nga na illegal. Dahil ka makawing, dahil makawing. Kanaba din ang yung kasina, di na ni malaw. Pada siya kasina, kaso labi, so tigil siya mata na di makasina. Anto hindi ka pa kasina mata, na di ko to siya na ka paganta pa nakakumatang ka akalabon makaanta. Kanaba di ka pa kailin yung mga babi na siya na di makawit. Kadi naman ang nakatang pagganitinay na ka, nasunat. Ikadua na makarong. Ikatalo na harang. Kaya matatawag siya kita bubagi na makatalo. At ipaganyan yan, nasunat. Tabo. Ikadua pa na makaro. Basta kaya piyang makisa, naupo siya na kaway, tatantangan ko ba, yakanabang ka makarang, nabiyatagong siya amanan niya na kasina amay ito. Kasina amay ito, mata di makasina. Na ayaw ko natulab yung kapagkaburanan, na awan na maling, astaghfirullahul azim. Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Normally gara ko na sa mga sa kinidaran na kinidawasay, adap kilingan gara ko na so amanan niya na makasasawa sa aurat. Na may lingan astaghfirullah, hindi man pag astaghfirullahul azim. Pwede mo to ilang man na rito, astaghfirullah. Tama makabuot niya ang kuwe ka. Pamana di ka uli man siya TV na ilan astaghfirullah. Astagfirullah. Kaya ko kumanya na talikod na uni na padangan ka. Adi ka di mag-isay. Data mag na di mana sedikit kita ko na di multay sa katima ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tumakya, puntak nakapasindi ka na nga. Di nakapakangil ko na. Mga napiya kasimul-simul. Kaya ba nakanigil na di napakasimul-simul ni Gilakon. Ayaw ko na ikatalo wata iblis na sumabsutun. Magkama niya makatuwa yung arana. Mabsutun. Na ayaw ko na siya ng asaytan na wata iblis ang mabsut na fahuwa sahibul kizb na ayaw siya nga nila di kanya di pakapamukagin. Umang ka ayat munyukir ka na tero ka siya kapamukag. Na umang ka makatero siya kapamukag na diyuto din yung emak na niya nakapumina siya na ko iblis. La ilaha illallah. Ino kailangan na di ka binangatawan ng kaababu katero. Mag-istorya ka na di ka sawal sa kapamukag. Adi sa tabi ang mag-istorya ka na magatos ka porsyento. Alam mo, piyang na apa nga kekebi penamudula ka na dia benar-benar apa ngapa-apa. Kado benar-benar sangat istorya kaya kadang-kadang napakaya tidak lang peke ha. Basta tuwal in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Basta tuwal anam yung marakano panunutun. Nadaan yung konfirma na uni mo paratia. O ay kami kakontuwala na niya kang ganabak ano sa kang ganabak. Kaya binasyang kano na misnit kano. Basta kaya nam yung marakaya kataw na ka pa nang mapasang ngatir mo. Matawa na ka daw niya niya suwa. Ako pero mga napaka-relax siya nga. Gusto ko na. Na dito na mapipigar ka po pagaman. Beneran na no. Ikaw mati, pati. Nakaya pa nga po. Ba't yung matap niya nutulungan niya na may haiba na nakamang. Allahu Akbar. Hindi na makamang sa puso. Na nakapaka-relax siya. Tagir ka no, mga beka. Igana ka na si Ima na ka na mga bay. Igana ako na matang walay na. Ya man si kuya ka na. Ya sa sakisan masih lang yung gagasahan. Tinan na niyo pa nanong. Ito na daw, benar na. Ibat-ibat kami lang yan na tuloy inado. Siya ni Sungit. Patay ako. Ito na. Daw nakaangkad. Allahu Akbar mga uripan Allah. Agi magbuat tabiat ta. Ya kada tabiat adi mga tabi-tabi di mga penuntulan. Kupunsi ko sa monto sa lako na miya makapipek sido na miya kasi ko sa lako na nang titingba. O ati na nakapit ng namang mapakati na titingba ka ba o pwede na ngomor. Apakatulak siya ng o ayaw tabi-tabi ta. Na ayaw ko na ikapat awat o iblis na sudasim. Dasim. Ay maroon yan na dasim. Na yarmihim bil aidi wal ghadab. Ayaw ko na siya nga niya kinya dasim
yarmihim bil aibi wal ghadab. Na di kanya dipakasudi na upakapagganiin kaniyang pan. Upo sa ka na makasudi ka, na dito na aya sumusudra ka as syaitan, awato is syaitan na sudasin. Ay tumatan wala ka, hindi nga padagyan, ang iya palapante. Mungkin ka pangitan na. Ubinas ka mago, di kay babe, kalo ka. Basta sa pilinga, nabangan ng pagkailay. Wala mailin ka, ading ka kagumen, nalakaw na wala kuwa tila bila, naging ka ni Sudir. Yatala di mo tamya kay siya na natin mitin nga babe, pa yun. Namanin siya gan, nakukondisyong na din na nadua ka tao. Aduh ini naman, aduh ini sentuhan yang matau. Aduh mana sih, aduh ini yang gongga. Jadi kalau betul kalau dia datang jadi namun, aduh ini nama lo tuh, aduh tak betul yang seberasa mga kamantisan manusia lo tuh. Itu orang yang seseorang nama lo tuh. Wah muding ini yang di sudi na betul dia na seberasa kayak sudah nagentang apa kasih. Dia ngomong tinggi. Ini lagi ini na betul dia na. Ayak kaya dinikli ng Allah sa Quran na dahil ito na manusia maratay buntan. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Sabi na tuwala edad na mismo manusia na naunang ipiyakatay ito Allah. Yung man nga manusia na tinimuti mo sa langon ng malaikat, na tinimuti mo sa langon ng mga jin, na tinimuti mo sa langon ng mga iblis, na tinimuti mo sa langon ng kaadun ng Allah, na ayaw pinakamatay nung nadauna niya nang ingakatay na manusia. Sa katano, adiyo kaya manusia nang ingakatay din ni magkakatan ng Allah, na tipin mo mapayakatay. Ilang man nga manusia, panaldepan, mamadakapan, oy, naudi na emak na mga lapan na miyakaw man sa buta niya, naging nga na nakarabaw. Asa na ninang ako na? Namatang wala, so may mga nakarabaw na, kaya sukatan. Kaya puno ba nga paka-play lipstick ha? Ito na yung mga din. Pinamili nga kami mag-revision. Nagsumanusia, napaka-pag-revision, napaka-sila nga namin yung mga sa kategin. Nasopo yung manusia, natabi, kalaman mati, napiya, kurang ibutan, nasomi nga, namiya katangan. Ay, upog siya, dengarap siya siya kayo. At yung sabi, pakasing nga ako na. At naman ulit mga mata pala. Kaya so, haray ako na. Na diya na nga kinapiya, katay tinu Allah. Diyan na naunad tinu matay. Kadi man nga katay tinu na siya kinu ako surga. Ay ako nakatay tugulan yung makasurga na magatos. Na siyaw puno ako siyaw kamiya ng bawd sa manaya. Ano biya taong siya magatos? Inita na sa dunia. So sa timanon, nalitim yung bagi-bagi. Inopaksalok so sa timanon, na ikrisyo mo sa surga ang kota sa timan na kamagatos mo kami kamabagi sa dunia. Na so sa timanon na kino inita pa sa dunia, na bagi-bagi tanong. Oy, nasosopa ko na sarilit no yoso. Daka pa mga pelikul so. Inomya ka tetay yoso kasopa karga no. Nasosopa ko nalitim yung bagi-bagi tanong, yadi badi beta katanong. Miyak ako na China, miyak ako na Amerika, miyak ako na Kingdom of Dubai, miyak ako na ayama na niya na Britain, miyak ako na Russia, miyak ako na Philippines, miyak ako at anong lima ka Lux, ang nadong at arutopi, ang mga nung atin na matang lang ato mabawod niya tayo. Miyak padagaw pa na kay kailangan, udang ngirong ka kaya kung talaga na dataro lapan, gusto na ako mapad. Kung namin ka, apelas na limutan ka. Ito na niya, di na kung dua tatag. Allahu Akbar. Piyakatay tinu Allah. Thumma radadnahu asfala safilin. Nasadin sa iyo para tiyak Allah subhanahu wa ta'ala na pagkanto ng isya ng pinakamababatu Allah. Aya ikalima awat iblis. Naso Zannabur. Zannabur. Na ayaw ko na ulawlan yan na sahibus suq. Payusabbabu la yazaluna mutatadalimin. Ayaw ko na sangan niya kiniya Zannabur. Na kumakabin siya pa din, napaka-pumarakan niya so pumasya, napaka-pumarakan niya so di pasya. Nasadi sa padagang ang matatang sa pa din, adi siya sapa, imamamakal, na padanan akin daawatan o Zannabur. Ay makna niya ng yakong bisyo, wato iblis sa Zannabur. Kaya naman na basta padagangan na kanabawar mo siya sa paka. Adi siya di mo tapiray ni, talugatos. Lugatos sa kaya ko rin mo, tatang Allah, kadatang mga labak, ipati-patot. Ay buman na mapasang ikasyo pa na diyan na sa bagaman. Matang ko wala kakakapital ko. Kung masan ang mga sarwa ka, ba na siya pang mga bisya. Pila ni siya, tagpila ni, magkano ito? Bada, matay yun. Raita! Hindi mo man ang kasya bagaman maranaw. Agi di mabuli makasya pa nga maranaw. Tabi, ay ang kapitan ng dugangan niya na, di mapolo. Ay buwi niya yung natalawate. Hindi na pinatalo ito sa kanya, kakataw na ka lang yung maranaw, maday kakakol. Agi na kapitan niya na, di mapolo. Ay kakalang ka mo siya nakakol yan. O
O tigil no gumirawat na gatos na narakakan na gatos sa gulima. Nauwa ko lang na gatos sa gulima na gatos sa kon. Na ako niya na gatos na 150 kanon. Ako niya na gatos na 50 kanon. Naumaguma ko mga pumasama raw na pero niya. Talo gatos. Hindi ka pa katalawati. At ang wala tala kaya nakalakaon. Yan po na makakapital sa 50 katalawati mabuhay ngayon ko. Na di mo makasya pa nga sa mga padang eh. Wala ka. Umiyak ko ka doon natin. Tanong mo ito sa malari na ito mga tagal natin. Nandito hindi ka pa kasya po sa bagay maranong tabi na makasya. La ilaha illallah. Na, niya pa siya na nanong. Di ba gagawin na kanong. Sukman sa syaitan ang maasin ko sambayang. Na ayangaran niyan na iblis. Kenapa awato iblis ka syaitan? Na ayangaran niyan na syaitan na so khansu. Nah, dito ko nikapsimba nga, napangama, Allahu Akbar. Nagkadenang kaniya sa tampar sa kawanan. Napamudyo kong kanyan. Kung nakalilipatan ka, narong nga pangatotok siya. Pumasawa na yun, mga tayo, gusto ko siya kawato, niya matay, ano? Ano gusto ko siya kawato, ito matay, niya mo! Kagi ako makasama si Allahu Akbar. Ito sa nila po marito. Ito sa Aga, siyokang kau syaitan na kansu. Allahu Akbar. Nado mo nang may tagito mo, mapiyakan na ka po. Mga pasadakan mo kay Siyumba yung na rokanun panaros. Naskan na miyaw rin ka, nabiga ni Siyumba yung nakanya man sa okay. Yagi niya kansu. Kailan na ka pa nakapiliw na niya pa ito maki. Baga ka po, gabo na niya. Nagkanangan nila nakito. Kasiyokang man na kansu. Biyamuni ka niyan. Udkhur kada wa kada. Paano na nabihin kaya na? Paano bin kada na yan? Na upo na marang-marang at pagkapigil ako sabi na ayaw ko makadin na binasan yan. Tapos sabi nga, nasa syaitan na kansu. Basta magdamo ko ito na kung syaitan na ka. Normal na kaya, piyansa kan. Matang mo na ka piyansa kan. Hindi ako rin nakinunit ha. Wala ka naman ko ni makanginita ba? Pagmalagpakat sa masapalat yan ba? Na ayaw iilang ka na subkabitabi na kasabi nang. Ano man yung pagkakaliat katagilang na ito sa masina na ilayin? Allahu Akbar. Ito na mga pamilya, ano na, saan itatantangan yan? Natatangan ako ako. Itatangan ka. Ako na girong. Yan ako yun, kami mo nagtiyapan ako. Allahu Akbar. Dito na syaitan na kanso. Minasang kanya natin. At yung panong kaparo na, di ka di siya may nagkakagulo ka. Ito, ginamela ka sa cellphone ng ito, di magimam sa Indonesia. Punguro ka. Matangwa ka kapag kagulo ka kung magulang na datarwa kami. Kurang, kita naman na sumukat na kita gumuro. Bakit siya ka na nagulo ka kuro? Yung man nga cellphone na miya kaumpi, miya kakay. Kung ganyan, nakadakala doon na. Kaya kaya ganyan yung tiyawin. Aman sa awatan na mastero pa. Kaya katamon na di mo tetangnya sa loob na suga niya nga tadi asituan din natin. Allahu Akbar. Ay mabukiya pa ka. Di mabunga YouTube, barang-barang apkay dito. At namili ka na bundo, namili niyo kung may tumama, mamarano ito, kung tapos sa buko ba? Matangwal na ka, matangwal na. Ito na doon, ano na kapatay? Kaya kapagitang nakurong sa mga. Hindi ka na siya kayo, nakamuto na doon makakanya buko ba? Ito mo na niya gabang inipatay yung mama? Nakadapang na bapili ka pag bangam? Ayaw pa kapag na, Allah Ta'ala! Lago kayo nga biya makamasya. Sa diyo nga na mga YouTuber. Ayaw biya pa kapiyan yan. Ay man ito na nanabadan taro mga gabrunso mga watarkano, mga lobstano na limaragong. Nanaw na peso surat, na peso patrich na matindi. Ay man ito na, tawag nga sa video ko, ay mata nga may haitig. Na diyan din na nga kapya haitig yan. Na diyan ni kapuro na kagad nakabangita sa dunia. Na para sa sambayang nga nakakukonsideran na ka, na ayaw pipikiran ka tugo nabi, ikira di ka di simbang, na kaabudullah ka'annaka tara, na simba ang kaswallah, sa gantarubang kapagkiliswallah. Na apiyadap pa na kumatada ka o bang kapagkiliswallah, na pipikiran ka apagilin ka wala, na miya kang bilang atawa o sambayang. Adini mo repuri. Ikat pada syaitan, na syaitan ulil udu. Syaitan na, si kaniyang pagkadinan ako kapagabadas ka. Basta pagabadas ka na, kinangan niya ro. Ito nga namin na syaitan, al-walhan. Al-walhan ang aran niya. Nandito ko may kapagabdas ka na, pagubay ka niyan. O bunga di magabadas sa maraba ng apter, wali kami may pag-istorya.
Kenapa di ka pakai sa pagi-pagi istorya na at na oras? Tadi ka makan niya, kami di magabdas, tadi ka ni Mide. Ngari, pamumugan mo. Nyada sulak doon naman nila. Matumali to, mabita. Nagalipatan na, hindi tumali, surya po na. Hindi po, magpuno ko man, ngari. Hindi ka sulu, kakadula ka din yun. Nagalipatan na, ano man, narito. Tama sabi niya ka sa pulo ka. Turuan magabdas. Lagi ako kalipatahin, sa nagyasoyan, nakapagkabida. Ayan nga na ito, syaitan na anuwanhan. Minasang kanyan, igir apot magabadas ka. Adi, ano ka nun yung mga sagad? Adi, ang syaitan nakapara lang na teknik yan. Na niya kwataro sa mga teknik yan, na itanong niya kabinasaan. O,